Hi mga ka-cooking habit! Welcome to my YouTube channel. Ngayon ang gagawin natin ay sorbetes o ice cream. Pero bago yan, huwag kalimutan i-click ang subscribe button para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Sa pamamagitan ng 3 ingredients lamang, may ice cream na tayo. Kaya ang unang gagawin natin, ihahanda muna natin yung pang flavor natin sa ating ice cream. Dudurugin na natin yung cookies. Matapos madurog yung cookies, isi-set aside lang muna. Sa bakanting lalagyan, maglagay lang tayo ng 2 pack na all-purpose cream. I-whisk lang natin until maging soft thick siya. Naglagay din ako ng condensed milk. Pagkatapos nalagay yung condensed, ilalagay na din natin yung dinurog nating cookies. Pagkatapos natin malagyan ng flavor, ilalagay na natin siya sa lalagyan. Nilagyan ko din ng dinurog na cookies for toppings. Pagkatapos nilagay sa lalagyan, tinakpan lang at ilalagay sa ref within 3 hours o mahigit pa. As long as matigas na yung ice cream at pwede na. Pero much better talaga pag 24 hours. Pagkalipas ng 24 hours, ito na ang ating ice cream cookies. Thank you for watching and don't forget to subscribe.